Isang mapagpalang umaga po sa atin lahat mga kapwa ko Bicolano Oragon. For today's video, tayo nga po pala ay magluluto ng ginisang pechay with corned beef. Let's go mga kapatid! So ito nga mga kapatid, hinihiwa na po natin ang ating pechay. Tinatanggalan muna po ng ulo yung ulo po tinatanggal muna po natin. Saka po natin hihiwain. So yan nga po mga kapatid, pinasforward lang po natin kasi medyo mahaba nga po ang video. Kaya nakikita niyo ang bilis-bilis po ng ating paghihiwa. So ayan, naghihiwa na rin po tayo mga kapatid ng kamatis. Tinatanggal po natin buto. Kung napapansin nyo po, tinatanggalan ko po ng buto bago ko po hinihiwa. Kasi ganun po ako pag naghihiwa ng kamatis, tinatanggalan ko po talaga siya ng buto. So ang isinunod po natin ay ang sibuyas na nga po mga kapatid. At ayan nga po, isusunod na rin natin ang ating bawang. Pagkatapos po ng ating bawang, isusunod na rin po natin dyan ang luya. Kasi lahat po ng aking linuluto, linalagyan ko po ng luya kasi pampadagdag na rin po ng aroma mga kapatid. So ayan mga kapatid, nakikita nyo rin po, hinugasan po natin ang ating pechay. Pagkatapos po natin hiwain. Pero bago ko po yan hiwain mga kapatid, hinugasan ko rin muna po. At ayan, hinugasan po uli natin ng pangalawang uus para sure na sure po na malinis ang ating linuluto. Kasi yan po ay ating pagkain. At ayan din po ang aming ulam sa tanghali mga kapatid. At pagkatapos po niyan mga kapatid, naglagay na rin po tayo ng ating mantika sa ating kawali. At tayo na rin nga po ay magsisimula ng paggigisa. Inunang natin ang ating bawang, sinunod po natin ang ating sibuyas, ganun din po ang ating kamatis. At isinunod na nga po natin ang ating luya. At ayan po, halu-haluin lang po natin, hintay-hintay lang po natin medyo malutang ating kamatis. So ayan, nililagay na rin po natin ang ating pechay at may dumadaan pa nga pong eroplano kasi naririnig nga po. At yan, nililagay na po natin ang ating 555 corned beef. Baka naman, 555. Isang lata lang po ng ating corned beef ang ating linagay mga kapatid. At linagyan na rin po natin ng pamintang powder po. Yung durog na durog pong pamintang ating ilinagay. So ayan, lalagyan na rin po natin ng isang sachet na magic syrup. Nagkakamali-mali pa nga po tayo sa ating pag-voice over dahil hindi nga rin po tayo kagalingan mag-voice over. So ayan, tapos lalagyan na rin po natin ng toyo mga kapatid. Instead po na asin ang aking ilalagay, nilagyan ko lang po ng toyo. Tama na lang po yan na pangtimpla natin kasi gawa ng binawas-bawasan po natin ang ating pagtitimpla. Kasi medyo mataas nga po ako magtimpla. Ngayon po binawas-bawasan natin kasi gawa ng hindi na rin po tayo bata, medyo may edad na rin po tayo. Kaya kailangan natin mag-ingat sa medyo maaalat mga kapatid. Ayan, halu-haluin lang po muna natin. At ayan, napapansin nyo po medyo luto na. Pagkatapos po niyan, tatakpan din po natin ang ating linuluto para pag medyo tuyo-tuyo na po ang ating linuluto, ready to serve na po yan. Kung napapansin nyo po mga kapatid, hindi po ako naglagay dyan ng tubig kasi syempre yung pechay po medyo tutubig din yan at yun na rin ang po sa makakapagluto sa kanya. So ito na nga po mga kapatid ang ating finished product ng ginisang pechay na may corned beef mga kapatid. So dito na po tatapusin ang aking vlog sa umagang itong isang mapagpalang hapon. Umaga po sa ating lahat. Bye bye. God bless.